Diyan ko sa school. Pero yan yung hindi. Magtaas nga rin yung kapurado. Bakit makakaya sa talaga? Pero, dahil, kumbaga, bakit? Pag pinawala ko lang ang mga classmates, pwede siguro na ako. Pwede high school na rin. Ano bang ginawag kay Bantok ka? Bantok ka ha? Bangin nga ni, mas makulit ka pa yung maestro ng maestro. Pero anak, ayaw magpapaawa rin yung mga maestra kung nagsasayong pera. Parang ako wala pwede mo aral ha? Pero ayaw kung pakinsuntuhain yung mga maestro ng maestro. Ha? Oo. Kasunod lang. Oo. Ito importante yan na. Bakit ako sa opismila? Sige na eh, makati na ako. Abdominal thrust is upward para ma-dislodge ang foreign body regularies na kabarang airway. Ano po po? This is a genius! Dati naman pa din. Ada ako din mga araw. Pero pa din. Salamat na. Ano rin ang aking kanina? Check na pera! Mali! Ay, ito. Basta importante, buhay ka! Sige. Oh, nalalim. Oh, sir! Kaya na, kailangan. Paray ko niligamit ka, magtapos. Okay na. Hindi naman doon ka na nakakalip. Magsuroyan ka mo. Oh, paray. Ako kinagamit din eh, baka iyan ko siya. Oo, mo yan, Sir Jill. Ako madilig na mula na hindi mo nakagard. Sige. Parang kumaling paggamit din eh. Ano mo na ito pag muna ini, babalik mo kayo na. Ha? Ano lang ito? Hindi mo. Ibabalik mo ay na. Oo! Mali. Okay. No. Ano ba man patrol na naman sila kapatid? Sayang ang iba polis. Uy! Ayaw ba't ka mga bata ka? Kaya ko kami may gusto. Oo. Sige na pali, basta. I-ipunin dun. It is our gift to you for saving my beloved brother's life. Sige. Plastic kayo. Plastic na ba? Plastic. Oh, sorry. Sige. Uy, kumuha.
Hinay-hinay ka mo. Gusto na doon ngayon magdadrugs. Lumibasa yung payo na sa bulo ito. Sige pa rin. Okay. Total, ganun ko naman niya kaya po eh. Magpapapunado. Upay! Magpapapunado. Bubay. Ubusan pa nga hindi ko sa kasi. So, ayun. Ikaw. Buti niya ako, Brad. Magpapabubay na ako. Alam eh, kung magbago ka, magkano naman lang kita. Kung di lang kita mag-drugs, kaya na lang kita kung nangangawat. Eh, bakit nanawat mo? I will be all alone. Tama ba, Brad? Tama. Promise! Promise! Diri na ako! Diri na ako! Promise na diri na ako. Oo. Sweet na lang! Ala! Sige, makakala mo. Oy! Pag hinay-hinay na lang mo ha, makatira ako. Sigurado ba, Brad? Oo. Let's see ka. Oy, paliwag. I'm down, Brad. Sige, Brad. Sige, sige. Next week! Kaya ka na yun! Uy, mananaki! Bumaya kami! Hoy, Fernando. Ikaw ang nagtutong kasama ng mga balalan, ha? Ha? Mananaki! Eh, huwag kasi na. Ibubuligan ko na ni Mana Roda kayo ng luya kanina. Hindi ka magkakawal. Panitaw, hindi rin na nasisina yan. Papasalamat na na kay Pagpapag. Hihingita ko sa pagpapag. Binakwento niya ito. Bigo. Kaya ka na Roda, dami mong tumarang. Ginoon. Ako, oo. Kapag yan na lang dito, ano ba ang pili mo? Ano tumaligay pag ikaw managuda? Wala ka man nag-experience pa, kuya. Pero base lang kabasahan. Importante dito sa katao. Gaging respeto, naging papakatian niya. Kung feeling ni Mana Roda na importante niya harin mo, malilipay niya. Kung malipay niya, madali mo mo kumbinsin. Sakto. Yan mo na. Dahil ka na Roda. Minay-minay mo na yan. Tapos sinabi ka, kastigo ko na lang. Pwede lang makapagpunan. Pwede naman makapagpunan. Marami, ikot. Lalaki na nakastigo. Sign mo ng weakness. Low self-esteem ang pagkakaan ito. Siguro liwan, try pa kaya kayo kalugarin mo, hindi kayo nakastigo. Kaya mo na yung nabis sa dito. Pero na yung tuwan Fernando. Uy, marami ka ba? Uy, marami. Kinahanglan may professional advice. Pakatulog na professional hospital. Ano ba ito? Kaya makaka-advise sa iyong psychiatrist ka to. Kaya ito kung dapat sa to. Uy, Fernando ah. Correct ka to ha. Correct ka to. Marami. Hindi naman ito pa-rinsing mo na makatuka sa psychiatrist. May nakanato. Counseling na itawag ko. Kaya ito, ipapabuli ka mo para hindi ka na mag-ininom yung duro. Sige. Ngayon mo ano dito. Bisan ba makakaraw? Kaya importante ako na magkabalik ka ko na Fernando. Dama, salamat na. Sige na, makatira ako, malinig na ako. Ika. Nice school kayo na rin, college. Uy, mabito. Relax ka.
Saudi? Saudi. Kadali ba rin masyado gusto, pero hindi ka ako tinihinamay. Sabi na kita. So, kinain mo. Ah, Ay, okay na ganda. Sige naman ako magpapasalain.
atin lang. May date ka na, di ba? Ready, go! Oo, ngayon, nila. Sige. Fernando! Fernando po! Ano, Susan? Ano kasi yung pinagpapalala ng ilalagay? Gusto gawin eh. Kailangan ka mo. Susan? Oh, so hot! Kaya na pa ako nag-blazer. Ay, nadulera. Ay, Pagwag ka na kung alas ka man. Una kong inula ka. Kung kuya kumitik-tik ka Ay! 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 Friend! Di na ngayon ang ibag na sa Manila. Friend, ulat-ulay. Because super nga ni Susan ay nagpakyang sa rakyat para airport. Iya siya! Awan niya ka ni Susan ha ako nga. Madiretso na ako na sa Manila. Pagkatapos nila makuhaan, irabisa. Pagkatapos hindi masibin na. Friend, Oh! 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 Susan. Dito. Wala na nga niya ako makapagpamukaan ka saan kay nagdidinagpito man ito makakot sa nilulubi. Friend, ang bali mo rin kung saan na lang ako. Oh! Friend, kadamulan ko ba't di mo mo? Uy, pagbalik ko itong kuluran ko ha. Pero dapat pagbalik ko, pero hindi ka mabisita ka niya akong balas. Sige, George. Oo man, Oh. kurungan ko ikaw, ha? Kukuluran ko din buhok. Mamalikuran, etc. etc. Okay, George. Parang ka. Di rin ka nawawala kino kami nga hindi mo anak. Bisan adlaw-adlaw mo ako. Arutan, kuluran, turungan, manikuran, etc. etc. Ay, George. Pwede mo gihapon ang beauty treatment ni Fernando po. Parang problema ako. George, pamati daw. Pagbago ka ganito ako, anak. Di rin hayop niya. Hayop niya. Tapos, ano ba? Nagkakargador na hiyatier! Tapos, ano pa? Nag-nanay school na Very good! George, nawala na niya, pride. Pero, nalumuoy na lawat ako kay Perminalahiya masulog ko. Ay, ako yung man lang madiri nagaya ka ng susa. Pamati ko, Susan ang hinungdan. Ha? Parang ako, nakikita ko man ito ay raman mo. Tapos pala teligong tingin. Pero, Tingin-tingin sa hindi ba maalam si Susan na karoon na pinili Fernando po? Ha? Sus! Di mo naman kita na atong bunch. Bakuri man na maging sa murang ito ay raman. Mga lagas naman ito ay raman. Sa bago. Uy, ako na dahil nila. Ay, siya na daw. Para sa driver. Hinay ha, hinay. Ay, anay, George, anay. Oh, kasweet man! Ay, padara pa pa. Oh, thank you. Ay, anay. Kapi business
Imbis mo kung lagi hapon. Isa na mga posisyon pag-atag sinaksak. Puros balat yung ulit mo ako ha. Uy, sige, thank you. Hindi ikaw. Kogyo ako. See you later, alligator. Sige. Bye. Uy, pakialay na takbalay ha. Bayan sa akong narapuan. Mga friend ni Fernando P. Hoy, Christopher! Dito ka, frente. Magmamoment ka tak baby Susan. Very good. Oray na. Nak! Ano yun, Nak? Ano? Bakit ang kagosang sa akin? Bakit magbuto? Nay, ano? Ano, Nay? Lo, ang dula. Nakapala sa pilit signal. Siguro, sa atin ang ginagamit ng technology, hindi. Ha? Nak! Hindi ako nakakaintindihan mo. Ano ito? Hindi ako nakakaintindihan. Hindi ako Nay. nakakaintindihan mo. Nay, telepono niya. Oh? Tumunog kay, pinagpadala yung message na may tumawag. Ano ko nga ni, girinimada ng ariya aton kay, wala pa man ka telecommunication towers. So na-conclude ko na satellite ang ginagamit nga technology ni. Nay, malamig ang sugad. Ay! Mahal? Mahal? Nak, i-print na tayo ni Nak. I-print na tayo ni Kung Nay, mahal. ay lang Nay, kita ko na Nay. Tumilap. Christopher! Christopher, bakit sa mga sa nini? Hello? No, this is not Christopher, ma'am. This is his brother. Yes. What? Ma'am, sorry. Okay, ma'am, thank you. Yes, ma'am, thank you. Nay! Ano? Nay, may nakapiso ka da? Piso, mag-arano ka yung piso. Para sa Pakatuha Airport. May mag-arano ka yun po. Nay, Susan! Ha? Dili mo ba yung Christopher, Nay? Wala, sige na. May nakuha ni Tres. May Tres kumalit. Ito ka taas. Ay, na, tanay, magliliwan na ako. Magliliwan na Nay, ako. ayaw na rin ko naman na kilalahin ka to. Nay! Magliliwan na. Last call for boarding, last call for boarding. Passengers of Philippine Airlines Flight 5472 bound for Manila, please proceed to the boarding gate right now. Last call for boarding, last call for boarding. Passengers of Philippine Airlines Flight 5472 bound for Manila, please proceed to the boarding gate right now. Catch the plane at 7:30. Why haven't you come to say goodbye? Time is running out and I'm still waiting. I'm so lost without you, I can't die. Yesterday you said you loved me. Everything seemed
No ticket, no entry. Hi! Look so familiar. Familiar ka. Taga-simul ka, no? Ano yung ticket, oh? Okay na. Nay! Nay! Kanina kita, Nay! Kanina ako. No ticket, no entry. Nanay! Susan! Ayaw mo naman magpakatagad ka sa liver! Inuwan nila yung tiya! Kaya yung tiya ang tawa ka Saudi princess! George! Susan! George! Di rin makakala at prinsesa ang muging papalik ng pwede yung tulong mga asawa! Hindi mo siya nila sa mga bahar! Gapit! Susan! Ano, okay ka lang? Ay, sinarami kita! Salamat ha! Oo! Mariento! Ngayon, Susan, hindi na ako ganda-ganda mo na eh. Ano ba? Parang pa ba pagkainok na awol? Labi na pa ang story na yun. Kaya naman. Susan! Susan, I love you! Hindi ko kailangan ni Mayak at kay Maestra ka. Tambay lang ako. Fernando po. 1988 na. Hindi rin natin gusto nga. Social divide. Susan, may pag-asa ba ako? Ano man? Tagal ko ba yung chance? Ang bakla? Tinakot lang masisil. Maya mo na ikaw ginulat nga makigistorya. Susan? Susan, kailangan ka din yung mga sigay para yun. Oy. Sige, Matea. Imimingaw ang dagat hanibong. Nanangis-tangis mga baludini. Paray ka pa nga naigigan, Susan. Agal na ining akong bughan. Ang pag-antos nga di babati. Pag-antos di papaiti. Paray tamis at tuha kalalawdan. Iniirokhan masulok yung bas at tumalikod na hapoy payo. Pero yun na, Susan, di rin na ada ko mahadlok.
Nadiri na ako mahalumus pa, hakapaitan. Kundi, asay bibil mo ang katamis, hakahiladman. Kaya kailadman, waray man gugma na babaw.